ay 290 hanggang 300 pesos per kilo. 180 po sa mga pusit, kalawang. Ganyan po pag 320 per kilo ng mga pompano. At 100 pesos yung per kilo ng tilapiyang Batangas. Mamaya alam ko may buwerta ka na kay Boy Bangos. Nakahanda na at naka-ready. Sa mga customer ko, nandito na ulit ako. Tara na. Let's go. Haba ng bakasyon. So, babalikan kita mamaya ha. Marami kang customer eh. Bakbakan mo na mamaya si Boy Bangos. Yung alimango nila oh, 550 at 600 po ang mga per kilo. Libre kagat, nakagat nga ako, kala ko patay. Libre kagat, ayan, nangyari sa daliri mo. Minamano. Ang pagkakamali niya ay akala niya patay, pero buhay. Taka talaga yung alimango eh. Mga alimango. Alimango ni Juan Tamad. 600 po ang kilo. So swabe po talaga dito yung mga tahong. Kahapon bumili tayo ng tanghali at talagang matataba. Bito, magkano yung danggit mo? 280 ang per kilo. Gagaong 260. So yun po yung mga presyo ng kanilang mga latag, no? Talagang madami at araw-araw may latag sila dito tatampal. Ayun po, tapos yung mga lahatan po doon 50 pesos na lang po. Torsilyo, no? Torsilyo ay 200 pesos na kilo. Tapos yung mga tandain po natin tumpukan, no? 100 pesos lang po. Ang per kilo ay 120. Sa mga bangus pandaing po yan, ha? 200 pesos per kilo. Isdang matambaka, 130. Magkano lapu-lapo? 150 per kilo. So murang-mura tong mga lapu-lapo nila, no? 150 oh. Tapos bitilya. Sa bitilya po, ay 100. Mababa po yung mga bigay ng isdang bato, oh. So solid yung mga bentahan po nila at napakamura po ng isdang bato po rito. 100 ang sa mga bitilya. Sa ano po te, sa rabbit fish dito. Piso rin ang presyo, no? So mura po, 100 pesos lang po yung bentahan nila. Mga chabeta natin dito, 100 pesos kilo. Batangas 100 at 110 per kilo. So yan po, oh, mga presyo, no? At mababa at napakamura po ngayong araw ng linggo ang mga binibenta po nilang isda sa Malabon Fish Market. Gulyasan, ang mga presyohan po dito ay 130 per kilo. Mga danggit, no? So halo-halo po yan, 100 pesos na tumpukan. Magkano yung maya-maya mo? Per piraso lang, 200. O per piraso po, 200 pesos. May-ari niyan. Maya-maya. Sa sobrang lugi. Magandang umaga po. Tayo po ay mag-update dito sa bayan po ng Malabon Fish Market at tingnan natin yung kanilang mga panibagong latag. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer na mag-explore dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market. So tara, let's go. Kasalukuyan po na ganyang kadami ang mga mamimili po ngayong araw ng linggo. At lakad na po tayo at mag-update na tayo ng kanilang mga presyuhan. So nandito na ngayon si Boy Tilapia, no? So mamaya babanatan niya na yan o bebueltahan si Boy Bangus. At update muna natin yung kanilang mga presyo ng mga latagan. So yung mga update ng presyo ng mga hipon po dito ay 290 hanggang 300 pesos per kilo. 180 po sa mga pusit, kalawang. Ganyan po pagkaguluhan ng ating mga mamimili ang kanilang mga latagan dito sa Malabon Fish Market. Dito ay 300 pesos per kilo ng hipon at 380 sa mga jumbo size.
Yung mga presyo po doon ng mga isdang tambakol o gulyasan ay 130 na per kilo. Yung mga tulingan ay 110 per kilo. So hindi tayo makalapit dahil may mga customer po sila na namimili. Isang kilo ba bibili mo? 300 per kilo, 320 per kilo ng mga Morning, Boss Lando. pompano at 100 pesos yung per kilo ng tilapiyang Batangas. Mamaya alam ko may buwerta ka na kay Boy Bangos, nakahanda na at naka-ready. Sa mga customer ko, nandito na ulit ako. Tara na. Let's go. Haba ng bakasyon. So babalikan kita mamaya ha. Marami kang customer eh. Bakbakan mo na mamaya si Boy Bangos. Ikot muna ako. Boss Lando, shout out sa mga customer ko. Ayun, shout out po. Good morning, good morning. Balik ako dyan. Good morning, Nay. So, dito tayo at update natin yung presyo ng yellowfin tuna. So, 280 na per kilo. Masarap na gataan ng yellowfin tuna. 280 na per kilo. Moy shout out. Dito po ay chabeta o bilong-bilong, talagang 120 per kilo. Tawagay sa karamihan. Ayun. Tatlo ang tawag yan, iwas, tsaka Jamaica. Tapos ang mga alimango nila 550 at 600 po ang mga per kilo. Libre kagat, nakagat nga ako, kala ko patay. Libre kagat, ayan, nangyari sa daliri mo. May naman, Ang pagkakamali niya ay akala niya patay, pero buhay. Hindi, taka talaga yung alimango eh. Mga alimango. Alimango ni Juan Tamad. 600 po ang kilo, sa kabila po ay 550. Libre po ang kagat. Thank you Black Mamba. Salamat. Shout out sa mga followers mo niya, Boss Lando. Ayun, thank you, thank you. Shout out sa mga followers o mga viewers po ni Boss Lando Explorer, no? Sa Malabon Fish Market, shout out. 550 po na eh. So, araw po ng pamimili ngayong araw ng linggo at napakarami pong mga naghahanap ng mga murang presyo. Yari si Boy, ano nga yan, si Boy Bakit kayo kay Tilapia. Mamaya, babalikan ko yun, babakbakan niya na raw eh. Napapanong pa naman ni Tilapia yun. Sige, thank you. So, medyo minamalat tayo sa ating pagbablog. Mukhang nakarami tayo ng salita kahapon. So 120 per kilo ng mga isdang tawili. Yun pa rin ang latag nila, no, ng mga isda, mga danggit na halo-halo mga seafoods. Halupian dagat o tatampal. So swabe po talaga dito yung mga tahong. Kahapon bumili tayo ng tanghali at talagang matataba. Good morning po, Nay. Shout out po. Ay, totoo po, mataba po yung mga taong bumili po kahapon ng tanghali. Matataba. Bito, magkano yung danggit mo? 280 ang per kilo. Gagaong 260. So yun po yung mga presyo ng kanilang mga latag, no. Talagang madami at araw-araw may latag sila dito tatampal. Ayun po. Tapos yung mga lahatan po doon 50 pesos na lang po. Tapos yung mga presyo ng tatampal ay 180 per kilo. So ganun pa rin po ang mga presyuhan na ating na-update dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market. Dyan ay magkano kilo? Malalaki, 120 lang. 120 po ang per kilo. Napakatataba naman yan. Ay panalo po talaga yung taba ng tahong ngayon.
Pati po yung talaba, oh. Matataba. Mm. Alright, so dito tayo. Baybayin pa natin itong kahabaan ng fish market. Ang presyo po dito ay 350 sa per kilo ng hipon. 300 pesos. At siguradong makakapagsinigang ka na at buttered shrimp. Ito yung mga 10 pesos, no? Na mga tumpukan ng sili. Pwede nang pamigay sa inyong mga kapitbahay. Dito presyo pa rin po ay 350 at 300 pesos per kilo ng hipon. Good morning po. Torsilyo, no? Torsilyo ay 200 pesos na kilo. Tapos yung mga tandain po natin tumpukan, no? 100 pesos lang po. Ang per kilo ay 120. Sa mga bangus pandaing po yan, ha? Na inyong makikita. Yan. Dito ay balsa galunggong. 200 pesos per kilo. Isdang matambaka, 130. Pala, pili. Ilang piraso yan? Ito yung mga isdang rabbit fish. Tapos lapu-lapu. Ito yung mga lapu-lapu. Ayan. Magkano lapu-lapu? 150 per kilo. So murang-mura itong mga lapu-lapu nila, no? 150, oh. Tapos bitilya. Sa bitilya po, ay 100. Mababa po yung mga bigay ng isdang bato, oh. So solid yung mga bentahan po nila at napakamura po ng isdang bato po rito. 100 ang sa mga bitilya. Eh sa ano po te, sa rabbit fish dito. Piso rin ang presyo, no? So mura po, 100 pesos lang po yung bentahan nila. So yun po yung update natin ng kanilang mga latag, no, ng mga isdang bato. Talagang mura ang presyuhan. Te, salamat po te ha. So yun, ganda ng presyo, no. Sa lapu-lapu 150, bitilya 100 pesos. Tapos yung rabbit fish 100, no. Kaya ito, 100 na lang yan. So mga big size po na hipon. Itong kalalaki po yan, no. So ang mga presyo ay 400 pesos, big size na po yan. Tapos sa mga per kilo dito ng mga chabeta, 100 pesos tumpok. 100 per kilo ng mga bangus pandaing. 200 per kilo ng mga yellowfin tuna. So medyo mga may pagbaba ang mga presyo, pati tilapiyang Batangas dito sa Malabon Fish Market. Kapatid, kaibigan, gising na gising ka. Kaya magpapasalamat ka sa Panginoon. Hallelujah. Purihin ang nag-iisang Diyos sa buhay. Sinasabi sa banal na kasulatan,
Sinasabi sa Roma 1:16. Yan po yung mga presyo na may pagbaba po ang galawan. Tumpukan ng mga bangus, 100 pesos kada plato. Yan po yung mga bangus pandaing at mga magagandang hipon natin, 350 per kilo. Quality. Ang ganda ng hipon, no? Maya-maya, 200 pesos kilo. Hallelujah. Muli po, maglaan tayo ng oras ng ating Panginoon. Araw ng linggo po ngayon. Hallelujah. Ang araw ng Medyo nasasapawan tayo ng nagsasalita. hindi po araw ng Paus na ako. Siya hindi namamaos. sabong ang araw ng linggo. Kundi ang araw So ito po yung update natin ng mga presyo ng hipon. 300, 340, 350, 300 pesos ang mga per kilo. So grabe yung mga tao, dagsang-dagsa po. Hanggang bandang dulo po ay marami ang namimili. Good morning Kasi po. ng basket mo. Yung mga chabeta natin dito, 100 pesos kilo. Batangas, 100 at 110 per kilo. So, kung i-compare po natin yung mga latagan kahapon, tsaka ngayon, mas marami po ngayon yung mga latag na kanilang ibinebenta, no? At mababa ang mga presyuhan na binebenta nila sa ating mga mamimili. So dito, 150 po isang piraso ng bangus. At yung tulingan po natin ay 120 per kilo. 110 po at 100 pesos na kiluhan po ng tilapyang Batangas. So hindi po nagkakalayo yung mga update natin, no, sa mga nadaanan natin mga nagbebenta ng tilapyang Batangas. Halos pare-parehas lang po ang mga per kilo. Alright, so yun na nga po at magaganda yung mga presyuhan na ating nakita. Dito ay 280 at 320 per kilo. At ito pala yung 280 na nadaanan natin, no? Boss, magkano yung tumpukan mo ng danggit? Ayan, 100 pesos po yung tumpukan, no, ng danggit. Shout out. Tapos 110 po yung mga per kilo dito ng tilapyang Batangas. At yung bangus pandaing, 100 pesos po ang per kilo. Yan po yung binebenta ni Avatar, ang The Legend of Fish ng Malabon Fish Market. $120 sa mga bentahan po dito ng isdang tulingan. 130 sa mga balsa galunggong. So yan po, mga presyo, no? At mababa at napakamura po ngayong araw ng linggo ang mga binibenta po nilang isda sa Malabon Fish Market. Ang mga gulyasan at tulingan tinumpok po sa halagang 100 pesos na lang po. ₱100 chabeta pa rin, no? Marami tayong chabeta na naikutan, no? Ito 100 pesos na tumpukan lang po. Good morning. 360 po sa mga per kilo ng hipon at may 50 pesos na tumpukan.
Meron doon. Ay, shoutout kay Jeff Baliw. Shout out. Shout out kay Jeff Baliw. Anak ni Don Ramon, shout out. Gulyasan, ang mga presyohan po dito ay 130 per kilo. So marami talaga yung mga latag at murang-mura po, no, na mga bentahan ng per kilo ng kanilang mga isda. Ayan po. Sa mga bangus po ay 120 per kilo. Ang ating mga per kilo ng gulyasan ay 130 per kilo. 150 po. 150 ang per kilo. Tapos tumpukan ay 100 pesos sa mga tahong. Tapos ito po yung mga tumpukan. Kahit ano po dyan, 100 pesos na tumpok. May mga danggit, no? So halo-halo po yan, 100 pesos na tumpukan. Shout out. Naunahan ka na naman, kaibigan. Oo. Yung shout out sa isang magandang bote. So yan po yung mga tumpukan na binibenta ni Boss Ed Compact dito sa Malabon Fish Market. 100 pesos lang po. Boss Jeff, Boss Ed, thank you. Ito yung mga sinasabi nilang isdang maya-maya. Halos lahat ng mapuntahan natin meron silang latag, no? O ayun, 150 oh. Wish na kami magtinda dito. Gagawin ko yan. Yo. Magkano yung maya-maya mo? Per piraso lang, 200. O, per piraso po, 200 pesos. May-ari niyan. Maya-maya. Dahil sa sobrang lugi. Maya-maya, 200 pesos kada peraso. Alright. So, yun na nga po. At nakapag-update tayo sa mga latagan nila. Kung i-compare po natin kahapon ng araw ng Sabado ay medyo kakaunti ang kanilang latagan at matataas ang presyo. Pero ngayong araw po ng Linggo ay napakamura po ng bilihin. At gumalaw sa pagbaba ang mga presyuhan. So, lakad pa tayo at makapag-update pa tayo ng ibang mga latag dito sa bayan ng Malabon Fish Market. At sa ating mga kakilala rito na mga vendor din po na nagbebenta ng ibang laman dagat o mga tilapiyang Batangas na talagang mura at sulit sa inyong pamimili. Boss, good morning. Hoy, good morning, Miss Lando. Busy ka sa paglilinis ng tilapia mo, ha. Miss Lando, sakto lang. Magkano yung per kilo mo ngayon ng tilapia? 120, isang tanto mo rin. Oh, medyo may pagbaba yung tilapia, kapag taas 140, 150, 120 na lang. tsaka 100 pesos. So yun po yung mga update natin ng kanyang mga latag ng tilapiyang Batangas, no? Yan po ay latag ni Agustin Miraflores. Kung gusto nyo puntahan siya ay dito lang po yan sa Malabon Fish Market. So lagi siya naka-shout out at siguradong kilalang niyo na si Agustin Miraflores. So nagkakape ngayon yung kaibigan natin si Agustin. Kape muna tayo, Miss Lando. Ayun, kape muna tayo para mainitan ng ating sikmura. Net ng ating katawan. Sa-shout out ka bang uli? At shout out sa mga viewers dyan. Lalo na mga OFW. Ayun. Na naghanap buhay sa ibang bansa. Shout out sa inyong lahat. Ayun, good morning. Mabuhay kayo kung gusto nyo. Ayun, mabuhay kayo hanggat gusto nyo. Shout out sa family ko din sa Romblon. Ayun, shout out. At saka lalong-lalo na kay Annalyn Bernardo, shout out sa'yo. Pag-ingat kang maligo sa dagat, baka malulog ka. Paano kung mababaw yung dagat? Hindi marunong maglango yun, Miss Lando. Shout out sa inyo. Ayun, shout out. Lalong-lalo na kay
Eh, shout out po. Benta na ng romblon. ng ating Panginoong Jesucristo. Hallelujah. Purihin ang Panginoon. At saka sa... Purihin ang nag-iisang Diyos sa buhay. Hallelujah. Saka Tugat Chona Mohar. Shout out po kay Ate Chona Mohar, no? Shout out. Alam ko magkakasama kayo dyan sa Aklan. At nag-e-enjoy sa paliligo. Ingat po. Ingat. So, Agustin, maraming salamat ha. Punta tayo kay, especially kay Brian Flores. Brian Flores. Na nag-pugi sa Malabon. Na Ayun. nagtitinda ng hipon. Ayun. Shout out sa'yo. Ayun, shout out sa'yo, Brian Flores. Ang poging-pogi na nagbebenta ng hipon sa Malabon Fish Market. Puntahan na natin. Puntahan mo mag-isa. Salamat. Shout out Brian Flores, ang poging-pogi ng Malabon Fish Market. Ang laki ng hipon, no? 320, 400 pesos. So, yun pa rin po yung mga presyo, ano, ng mga hipon. Malalaki po ang mga hipon. 400 pesos. So, Brian, maraming salamat ha. Thank you sa mga presyo na update mo sa akin sa mga hipon mo. Alright, so shout out sa ating mga viewers na lagi pong sumusubaybay sa pagbablog po ni Boss Lando Explore dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. At sa mga OFW po natin na naghahanap buhay po sa ibang bansa, shout out po. At sa mga dumarayo dito sa Malabon Fish Market, shout out po. At sa mga vendor po na masisipag na nakakapag-update ng mga murang presyo dito sa Malabon. So hanggang dito na lang po. Ito pong muli si Boss Lando Explorer na lagi pong mag-update ng mga kalakaran, presyuhan at sitwasyon dito po sa bayan ng Malabon Fish Market. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye bye.